Yo, what is up mga ropa? Unbox tayo ng 2024G Hot Wheels 72 pieces. Let's go! Go! Natin. Whoop! Daming pings. Uda. Next one. Next one. Uy. Irohata mark. Uy, Porsche na pula. Porsche 911 na rin. Meron tayong El Segundo. Next is El Camino. Okay, right, Rotterdam. Next, another Rotterdam. Dutch Tiger XD. Driven brake. Natin yung Super Treasure Hunt na. Wala pa. Odivant. Meron tayong dalawang Ford Performance na van. Next. Uy, HKS. Isang Terratracting, isang Raptor. Uy, Skyline. Fiat. Tesla Model Y. Meron tayong keychain. Porsche na keychain tayo. Uy, shark bite. Rawr. Primat na lang daw ulit. Kumain ka. Balik. Ang mga fantasy. Brickant motor, dragon wagon. Dami ko na ito yung regular na treasure hunt. Alright. Ang daming heavy feature. Singer, rabbit tones. Gusto ko ito. Ayun na. Ang tayong wagon. Ang ginawagon, oh. Jaga punk rod. Custom auto. El Segundo, bago Irohata naman. Uy, naku po, sira ako card. Naku po. Anyari. Oh, gonna go to my collection now. Sayang. One Spirit, Trouble Decker. Okay, next na talabag. Nandito na yung kapag-treasure natin. Ito ah. Boom. Event. Dutch Charger ulit. E-tron. MK1. Diyan ko MK1 ulit. GT. Ang tayo minsan. Batmobile. Tsaka 40 ulit. Meron tayong Batmobile.
Dragon Blaster. E-tron. 5 alarm. Trip and break. Dito tayo. Tesla, Hero Karan. Dating super treasure lang natin ha. Uy, magkagala ko na. El Camino. Braille for blight mo. Ang ganda nito ah. Dapat yun. Super treasure natin. OT. Alright. Ganda. Ayun for lightning saka braille. What is this? Uy, Kambi. And third day, Batmobile. Saka last natin ito T12 na pickup box. And then right now, ito muna sa tingin nyo mga pre. Worth it ba? Salamat!